Tumawag ka pero patay ka na. Base sa totoong pangyayari, noong October 2019, isang binatang lalaki na si Renzo ang nasangkot sa isang aksidente sa motor. Ayon sa MGA ulat, pasado alas 10 ng gabi nang mahulog siya sa bangin sa isang liblib na kalsada sa Laguna. Natagpuan ang kanyang katawan kinabukasan, wala ng buhay. Pero ang mas kinilabutan sa lahat, alas 11 ng gabi, isang oras matapos ang sinasabing oras ng aksidente, tumawag ang numero ni Renzo sa cellphone ng kanyang nanay. Hindi ito sinagot ng ina dahil mahina ang loob niya, pero naka-record sa call log, incoming call Renzo, 11:06 p.m. Wala ring voice message. Wala rin ITONG signal sa oras na iyon ayon sa cellphone records. Kinabukasan nang makita ang katawan ni Renzo, may hawak pa ITONG cellphone sa kamay. Patay na ang baterya, pero nang i-retrieve ang SIM card, wala raw kahit isang outgoing call na nakalog. Mas lalo pang lumala ang takot ng dalawang kaibigan din ni Renzo ang nakatanggap ng missed call mula sa kanyang numero, 12:07 a.m. at 12:32 a.m. May ilang nagsabing baka glitch lang ito ng network. Pero ang tanong ng marami, paano nakatawag ang taong patay na? At sino talaga ang tumawag? Batay sa MGA, totoong ulat at testimonya ng MGA saksi, October 27, 2019, isang malamig na gabi sa isang probinsya sa Laguna. Si Renzo Villanueva, 21 taong gulang, estudyante at part-time delivery rider, ay pauwi na galing sa trabaho. Sa text niya sa kanyang ina bandang 10:03 p.m., sinabi niyang, "Ma, pauwi na ako, pakainit na lang po ng ulam." Pero hindi siya nakarating. Kinabukasan, isang magsasaka ang nakakita ng motor na nakahandusay sa ilalim ng matarik na bangin. Naka-helmet pa si Renzo, pero hindi na ito humihinga. Tinawagan agad ng saksi ang pulis at idineklarang dead on the spot si Renzo. Ang tansyang oras ng pagkamatay, bandang 10:30 p.m. Ang misteryosong tawag, habang nagluluksa ang pamilya ni Renzo, isang nakakakilabot na bagay ang nangyari. 11:06 p.m. Tumunog ang cellphone ng ina ni Renzo. Nakasulat sa screen, "Incoming call, Renzo phone." Nanginginig ang kamay ng ina. Hindi niya nasagot ang tawag. Sa halip, ibinaba niya agad ito. Akala'y baka nagkamali lang ng pindot si Renzo. Pero ilang minuto pa, muli ITONG tumawag. Ngunit wala siyang sinagot. Wala siyang lakas ng loob. Nagtataka siya, pauwi ka na diba? Bakit tumatawag ka kung nasaan ka na? Ang tunay na bangungot. Alas 6 nanograms umaga, dumating ang balita na tagpuan ang katawan ni Renzo sa bangin. Nang banggitin ng ina ang tungkol sa tawag, hindi siya pinaniwalaan agad. Pero sinuri ang call logs. Nandoon. 2 beses siyang tinawagan ni Renzo, 11:06 at 11:18 p.m. Mas nakakakilabot, 2 pa sa MGA kaibigan ni Renzo, sina Micah at Josh, ang nagsabing nakatanggap din sila ng tawag mula kay Renzo bandang alas 12 ng madaling ARAW. Walang narinig, walang boses, pero naroon ang tumatawag. Ang cellphone ni Renzo. Pagkababa ng kanyang katawan mula sa bangin, nakuha ang cellphone ni Renzo mula sa kanyang bulsa. Walang baterya, tuyo, may lamat, basag. Nang subukan ITONG charge, hindi na rin bumukas. Wala ring records ng outgoing calls mula sa mismong device. Pero paano? Paano nakausap ang 3 tao kung patay na siya? MGA huling salita. Ilang gabi matapos ang libing ni Renzo, muling tumunog ang telepono ng ina. Walang pangalan, unknown number. Nang sagutin niya ito, isang mahinang boses ang narinig. "Ma, pauwi na ako." Ilang gabi matapos ang libing ni Renzo, hindi na mapakali ang kanyang ina. Hindi dahil sa lungkot lang, kundi dahil hindi na tumitigil ang MGA tawag mula sa unknown number. Minsan, 1:13 a.m. Minsan, 2:44 a.m. Laging madaling ARAW, laging walang boses. Laging may mahinang static sa dulo. Pero ang pinaka-nakakagimbal ay ng isang gabi, may marinig siyang humahagulgol sa kabilang linya. Mahinang iyak, pamilyar. Yung parang si Renzo kapag natatakot. Tapos maririnig ang MGA katagang. Nagduda na ang pamilya. Kaya humingi sila ng tulong sa isang kaibigan ng pamilya, si Kuya Arman, isang dating IT technician. Sinubukan itong i-trace ang tawag gamit ang third-party tools at SIM information. Pero ang natuklasan niya ay, ang numero ay deactivated na. Walang history ng call sa records ng telco. At ang pinakakakaiba, lumalabas sa location ng tawag, mismong libingan ni Renzo.
Nagkatinginan sila. Paano mangyayari yon? Nagdesisyon ng pamilya na mag-install ng CCTV camera sa may sala at sa kwarto ni Renzo. Doon kasi madalas tumunog ang lumang cellphone niya kahit walang SIM, walang baterya at basag na. Isang gabi, bandang 3 a.m., tumunog muli ang dating cellphone ni Renzo sa drawer. Mabilis na binuksan ng ina ang CCTV playback. Sa screen, malinaw na nakita. May aninong dumaan sa harap ng kwarto ni Renzo. Mabagal, para bang may suot na helmet. Tumingin sa camera. At tila bumulong. Madito lang ako, ilang ARAW bago ang aksidente, nalaman ng ina ni Renzo na may sinusulat pala ITONG personal journal sa kanyang notebook. Sa huling pahina may nakasulat na hindi niya agad napansin dati. May sumusunod sa akin, kahit saan ako magpunta, nasa salamin siya. Sabi niya, hindi ako makakauwi. Ngayon, taon na ang lumipas. Wala na ang cellphone ni Renzo, ibinao na ito sa tabi ng kanyang kabaong. Pero gabi-gabi, tumutunog pa rin ang telepono sa sala. Walang caller ID. Walang SIM. Walang signal. Pero isang boses lang ang maririnig. Mapauwi na ako. Hindi ako makauwi, matulungan mo ako. Pagkatapos ng paulit-ulit na tawag, MGA anino sa CCTV at misteryosong iyak sa linya. Sinubukan ng pamilya ni Renzo ang lahat. Nagpa-bless sa bahay, nagdasal ng nobena, nagpaalay ng misa. Pero hindi pa rin ito natapos. Mas lalo lang lumalala. Isang ARAW biglang dumating si Helo, ang matalik na kaibigan ni Renzo, nanginginig. Halos hindi makapagsalita. Tita, si Renzo po, tumawag din sa akin kagabi. Pero hindi siya galit. Hindi rin siya masaya. Para siyang galit na nalilito. Pinakinggan nila ang voice recording ni Helo sa kanyang phone. At narinig nila to. Nasaan ako? Bakit madilim? Bakit walang dulo ang daan? Tuwing 3 a.m. may naririnig na yabag sa itaas na palapag. Mabagal, mabigat. Tila may sapatos na tumutunog sa kahoy na sahig. Ngunit lahat ng tao sa bahay ay natutulog sa ibaba. Isang gabi nang sinundan ng ama ni Renzo ang yabag, tumigil ito sa may gilid ng hagdan. Tumingala siya at doon niya nakita ang isang pamilyar na siluetang may helmet. Hindi gumalaw. Hindi rin siya binati. Bigla na lang ITONG naglaho. Isang matandang espiritista ang lumapit sa kanila, inirekomenda ng isang kakilala. Nang magsagawa siya ng basaan, ito ang sinabi niya, hindi siya makatawid. May isang nilalang na sumama sa kanya nung gabing iyon. Isang babaeng nakapula na naghihintay ng kapalit. Kaya bumalik si Renzo. Hindi para manakot, kundi para humingi ng tulong. Isang gabi, nagising ang nanay ni Renzo sa matinding lamig. Sa paanan ng kanyang kama, may nakaupong lalaki, nakayuko. Naka-helmet, basa ang damit, marumi. Humarap ito sa kanya dahan-dahan at sinabi, "Matulungan mo ako, ayaw niya akong paalisin." Bago ito maglaho, may iniabot siyang bagay. Isang punit na papel mula sa kanyang diary, dugot putik ang nasa gilid. At may sulat, "Kailangan ko ng ilaw, buksan mo ang daan." Nang gabing iyon, nagsagawa ang espiritista ng ritual ng pagpapalaya sa labas ng bahay. Sinindihan ng 7 kandila, binuksan ang bintana at binigkas ang dasal para sa kaluluwa ni Renzo. Biglang bumuga ang hangin, napundi ang MGA ilaw. Umuugong ang paligid, may MGA huni na tila boses ng babae, nagagalit. Ngunit sa gitna ng sigaw, may narinig silang boses ni Renzo. "Manakikita ko na ang liwanag." Isang linggo matapos ang lahat, tumunog ang cellphone ni Helo. May bagong unknown caller. Nang sagutin niya ito, boses ng babae ang narinig. At ang sabi nito, "Ngayon, ikaw naman ang susunod." Tumigil na ang MGA tawag. Hindi na tumutunog ang lumang cellphone. Tahimik na ang bahay, walang yabag, walang aninong dumadaan. At sa kanyang panaginip nakita ng ina si Renzo. Nakangiti, nakaputing damit, walang helmet, malinis. At ang kanyang huling bulong, "Salamat, Ma, naka-UWI na ako." Pagbalik sa lugar ng aksidente, nabahala si Helo. Hindi siya mapakali matapos marinig ang boses ng babae sa tawag. "Ngayon, ikaw naman ang susunod." Napagdesisyonan niyang balikan ang eksaktong lugar kung saan naaksidente si Renzo, hindi para mag-imbestiga,
kundi para matapos na ang sumpa. Kasama niya ang dalawa pa nilang kaibigan at ang matandang espiritista. Pagdating nila sa bangin, humangin ng matindi, tahimik, walang ibon, walang ingay. Biglang may nakita silang pula sa gilid ng bangin, parang telang dumaan. Nang sinundan nila ito, may lumang kubo pala malapit sa gilid, at sa loob nito may MGA larawan ng MGA biktima ng aksidente. Isa doon si Renzo. Drop of blood ang alay. Ayon sa espiritista, ang babaeng nakapula ay isang multong sumisilo sa MGA ligaw na kaluluwa, naghahanap ng MGA batang lalaki na nawawala sa gabi. Ginagamit niya ang MGA patay para manghila ng susunod. Kapag may tumawag mula sa kabilang buhay, ibig sabihin hindi pa tapos ang kabayaran. At dahil si Helo ang pinakamatagal, nakasama ni Renzo siya ang sunod sa pila. Chains ang pagputol ng sumpa. Sa mismong bangin, ginawa ang final ritual. Naglatag ng asin, ITIM na kandila, at inilagay sa gitna ang cellphone ni Renzo, ang mismong tumatawag kahit patay na ito. Nagsimula ang espiritista sa kanyang orasyon, umulan, lumamig ang paligid, naramdaman ni Jello na may nakahawak sa batok niya. Bumulong ang isang tinig. Hindi ka pwedeng umalis, si Renzo ay akin, at ikaw ang susunod. Biglang sumiklab ang cellphone. Nagsindi ito ng KUSA, tumunog ang ringtone ni Renzo, paulit-ulit. Mapauwi na ako. Ngunit sa huling pagsigaw ng espiritista, lumiwanag ang paligid. At sa huling pagkakataon, narinig ni Helo ang boses ni Renzo. Tama na, hindi mo na sila makukuha. Son pagkatapos ng lahat, tumigil ang ulan, nawala ang lamig, tumahimik ang paligid. Bumukas ang ARAW. Nang bumalik sila sa bahay, lahat ng cellphone na may record ng tawag ni Renzo, nawala ang logs. Parang hindi ito kailanman nangyari. Phone epilogo. Pagkaraan ng isang taon na numbalik na sa normal ang buhay nila, tahimik na ang bahay, si Jello ay nakapagtapos. Ang pamilya ni Renzo ay muling nakangiti. Ngunit sa isang kwarto sa bahay ng kaibigan nila, may lumang cellphone na natagpuan sa ilalim ng drawer. Walang SIM, walang baterya. Ngunit tuwing gabi, nag-iilaw mag-isa. At kung pakikinggan mo ng mabuti, may boses na paos na nagsasabi, "Ako naman ang tatawag."